harap ng Congress for the Farmers on Carper. Misa ako sa harap ng DAR para rin sa mga land reform beneficiaries. Sa harap ng DNR against mining. Sa harap ng DPWH sa mga taong idinidemolish ng mga urban poor. No, sa harap ng Malacanang kasama ng mga workers. Dito naman sa harap ng Senate, no, kasama ninyo para po kay Trillanes. No, pero nakita ko there's a common line, and the common line is celebrating the mass for those who are being oppressed. Nang malalaki laban sa mga maliliit. At hindi ba ang nangyayari ay ganun din sa ating panahon ngayon? No, we are praying for Senator Trillanes and offering this mass. Kasi nakita po natin dito ang maliwanag ng pag-o-oppress. No, pag-o-oppress na naghahanap lang ng dahilan upang ibilanggo. Kaya yan po ay nandiyan at sinabi ni naman ni St. James sa ating ikalawang pagbasa that we should not discriminate against the poor. At itong poor na ito ay hindi lang yung walang pera, yung mga tinatalo-talo. Kaya nga ang sinabi sa atin dito ni St. James, kapag nakita mo ang sa inyong assembly ng isang lalaking well-dressed at binigay mo siya ng special seat at isang tao na punit-punit yung damit at sabi, tabi-tabi ka na lang muna, you are discriminating against the poor. And you see that God gives the poor special faith and special protection. Whereas, kung itutuloy natin yung reading kay James, it is the rich who oppress you. Kaya makita natin na hindi lang kay James, pati na kay Jesus, pati na sa buong Biblia, na ang Diyos ay may special na pagpapanig sa mga underdogs. Because our God is a God of justice. At ang mga injustices ay nangyayari kapag yung mga makapangyarihan, inaapi-api nila yung mga mahihina, mababa sa kanila. Pero we are not just praying for the underdogs, but we also try to support them. Kaya sinusuportahan natin yung mga mahihirap, yung mga nanaapi, farmer man yan, o kaya mga urban poor, o kaya mga workers, no, o kaya mga katutubo. Sinusuportahan natin sila because if we pray for them, we should be also in their side. And this is what we do now. We are here at the side of the Senate to show our support to the good senator na nakikita natin ngayon ay ino-oppress. Kaya sana suportahan natin tungkol sa pamagitan ng ating mga dasal at sa ating mga panalangin at sa ating pakikiisa sa Kanya. At ang ating pong pagsusuport ay dahil din po ito sa ating pananalig na ang Diyos mismo ay nagbibigay ng pag-asa. Siya po ay Diyos na makapangyarihan. Kaya ang ating ginagawa para sa kabutihan, yan po ay magwawagi. Yan po yung sinabi ni Propeta Isaiah sa unang pagbasa natin, na it was written at the time of the exile, na kung anoon ang mga Israelita ay inaapi-api no, ng mga Babylonians. Kaya nangako ang Diyos sa pamagitan ng propeta, lalaya kayo, yung makakasalita ang mga pipe, mabubuhay ang mga patay, magiging malusog ang mga may sakit, no, sapagkat ang Diyos ay kasama niyo. Kaya ang ating pagsusuporta, kahit na sa mga underdogs, it's because of our belief, because of our faith, that God lifts up the lowly and brings down the mighty.
At yan din po sinabi ng ating mahal na ina. Ngayon po na inaalaala natin ang birthday ni Mama Mary, at ang isang lumalapit sa ating kaisipan ay ang kanyang song of praise, yung kanyang Magnificat. And actually, ang Magnificat niya is a sign of her belief that God is with the lowly, that God has looked down on her lowliness. At iyan ang ginagawa ng Diyos sa buong kasaysayan ng kaligtasan. Yung mga mahihina, and Mary identified herself with the lowly. No, God lifts up. Ngunit yung mga busog, yung mga mayayaman, makapangyarihan, and yung mga proud, God brings down. Kaya nga pinaparangalan natin si Mama Mary sa kanyang birthday. No, ang pagpaparangal natin sa kanya ay ang pagkilala na talagang tinataas ng Diyos yung mga mahihina. At sa ating gospel, yan din po yung ginawa ni Jesus. He was going around healing people at binigay sa atin ang isang instance ng kanyang pagpapagaling sa isang tao rin na naaapi, no, ng masamang demonyo. Isang tao na pipi at bingi. At ang kanyang mensahe sa taong yon, binuksan niya ang tenga at binuksan niya ang bibig ng taong yon, kaya sinabing Ephata, be opened. At yan din ang ating hinihingi. Kaya habang tayo'y nagdadasal para kay Senator na siya'y maging matatag at sana dadating ang panahon na maging malaya na siya, na wala na itong banta, no, ng panghuhuli sa kanya, at the same time we pray for our people in the government that they also may be opened, that their ears may be opened sa daing ng mga tao na siyang mensahe ng Diyos sa kanila. Ang daming problema ng bayan at ang immediate problem natin, yung mga maraming mga mahihirap ay nagdadaing sa mga presyo sa bigas na matataas, no, ang presyo. Ayan yung daing nila. Daing nila ng walang trabaho. Daing nila ng korupsyon. Ano naman kinalalaman nitong pagtanggal ng amnesty sa senator sa mga problemang yan? No, hindi ba linilihis tayo? No, sa halip na ang bigay ang atensyon natin sa pangangailangan ng bayan, ay ito pa yung gagawin? Kaya parang hindi nakabukas ang kanilang tenga sa kalagayan ng mga tao ngayon. At sana huwag tayo din ma-divert, no, sa ganyang kalagayan. Ito dapat ang kanilang tuguning mga problema kasi ito yung nararanasan ng tao. But is it because ginagawa nila ito kasi wala silang solusyon na magagawa sa mga problema ng mga tao ngayon? No, kaya dinadivert ang attention natin sa mga bagay na ito. But at the same time, Jesus did not only open the ears of the deaf, but He also opened His tongue, na nakapagsalita na siya, na hindi na siya napipi. At ito rin ang dasal natin para sa atin mismo at para sa taong bayan, na tayo rin ay magsalita, that we will not be mapipilita na maging pipi, na may nakikita na may masamang nangyayari, no, may mga pang-aapi at tayo'y nananahimik lang. Dapat palakasin natin ang ating boses, sabihin na hindi ito tama. Hindi ito tama at kailangan baguhin. So, yan po, kaya magkaugnay-ugnay yun. Habang hinihingi natin na buksan ang tenga ng mga namamahala, hinihingi natin sa ating taong bayan, buksan din ang ating bibig upang magbuksan ang tenga nila. No, kaya ang dami pong mga intensyon na sinasama natin sa banal na misang ito. Sinasama natin ang lakas ng loob para sa ating senators at sa lahat po na nagsasalita. No, alam natin nangyari yan kay Senator Trillanes. Sinagsasalita siya, kaya kailangan din natin lakas ng loob sa lahat na nagsasalita. No, patuloy yung lakas ng loob na yon. Tapos pinagdadasal din natin ang ating mga
mahihirap na mga tao na sana maging malakas din ang loob nila, no, sa ganitong kalagayan at hindi sila malihis sa kanilang panghihingi sa gobyerno, no, nasa ang atensyon nila hindi malihis sa mga tunay na pangangailangan na iyan din sana ang tugunin ng mga pamahalaan at pinagdadasal din natin ang ating sarili na hindi lang tayo ngayong gabi, ngunit palagi sana tayong nagsasalita, nagsasama-sama upang marinig ang daing ng bayan. Kaya, my dear friends, let us continue our celebration with all these intentions in our Holy Mass. Please all stand.